Guys, nagkataon naghahanap ako ng keyboard. And, well, I bumped into a brand. And naghanap actually ako ng mechanical keyboard. And we really bumped into itong brand, ang Ajazz na mechanical keyboard. And ako excited ako para buksan nito. And guess what? Hindi lang isa, dalawa ang meron kong Ajazz na AK33. Yung isa, ipamimigay natin, care of our friends over from Ajazz Philippines. Tara, unbox muna tayo. So hi guys, ako pala si Richmond and welcome back to my channel. Kita natin, na-unbox na natin ang Ajazz AK33 RGB and this is a mechanical keyboard and it's roughly 60% ng isang full-size keyboard. And masasabi ko sa inyo, it's really nice. Very clicky siya, no? Pag tina-type natin, I really like it. So right now, i-hook up ko muna sa aking PC. Pasensya na kung laptop lang meron ko kasi hindi pa ako nakapagbuo ng desktop. Nevertheless, matatry pa rin natin ang itong keyboard na ito. So, ang gusto ko dito sa Ajazz AK33 is ergonomic kanyang design, no? So, yung tiningnan natin sa side, as compared sa traditional keyboard, no? Makita mo medyo may pagka-angle siya, no? Medyo nag-curve siya pababa, then nag-curve ulit siya kunti paakyat. So, iba-ibang angle ang kanyang mga keycaps, no? Para iba-iba rin yung heights, iba-iba rin yung kanyang inclination angle, para iba-iba rin ang inyong typing experience dito sa keyboard na ito, no? So, then, ang AK33 keyboard, nag-adapt siya, no, ng satellite switch design sa shift, backspace, enter, and ang kanyang space key. So, very nice and very easy to control siya, no? Pinalaki niya ang escape button, ang delete button, and of course, yung up, down, left, right na cursor sa ilalim. Then, itong AK33, inadapt niya ang independent wire design, no? So, naka-separate ang USB cable. So, anytime na gusto mong palitan cable, kung nasira, nangat ka lang yung daga, or gusto nyo palitan na mas mahaba, you are free to do so. So, itong AK33 RGB natin, no, comes with a black switch. So, ang key life niya is 50 million times na actuation. Then, ang kanyang operation type is definitely linear. So, triggering force niya, no, kailangan mo ng roughly 60 gram na force para mapindot. And of course, ang operational travel niya is 4 mm. Then, yung trigger travel niya is 2.0, no. And, ang pansin ko dito siya, sa kanya, no, is clicky siya.
medyo nag-resist siya pagdating sa ilalim. Then, very clicky-clicky siya, no? Tara, pakinggan nyo pag-type ko, no? So guys, right now, try lang natin yung typing experience dito sa keyboard ni Ajazz AK33. So kita natin, no, very responsive, very clicky ang kanyang keyboard. I like the way medyo hindi pa ako masyado sanay sa kanya. What I like about dito sa keyboard, no, is medyo may pagka-slant pababa ang kanyang design, no. So halos hindi ko na kailangan iangat using this one sa likod. So which is mas slanted nga lang siya dito, pero the way it was designed, okay na ako, no? Hindi ko na halos kailangan ipaangat dito. Okay na ako kahit hindi nakaangat yung dalawang pang-elevator sa likod. So I can see itong mga cups na to is made out of plastics, no? And it seems to me, meron parang coating siya na nakaspray dito, making it very durable. Pag tumagal yung panahon, halos hindi mabubura ang mga nakaprint dito sa kanyang key caps, yung mga nakaprint dito sa kanyang keycaps, no, which is very nice. Very visible lahat ng keys na nakaprint dito, which is something na na-appreciate ko dito sa keyboard ni Ajazz AK33. Now, for most gamers, important ang delete button, escape, and of course, yung directional button. Sadya nilang pinalaki ito, no, para mas madaling mong makapa, and definitely ang ganas kanya is medyo naka-curve ang kanyang design, no, making very nice. Magandang grip ng pag-type mo dito sa keyboard na ito. And what I like about dito sa keyboard na ito is yung mga keys hindi siya sobrang cramp, and there's enough space sa mga in between sa mga keys, no, making it very naka-separate siya sa isa't isa. Yun ang ginanda kasi ng mga mechanical keyboard, no? So each of its key has its own switch, no? Then of course, what I like about dito is yung mga pag-type mo, feel mo yung sound of typing, unlike yung mga conventional keyboard, which is isang buo lang ang yung pindutan sa ilalim. Ito, hiniwalay nila ang mga mechanical keyboard. Though, kailangan medyo getting used to ka dito sa mga ganitong klaseng keyboard. Lalo na kung nasa office type ka, no, and then using this type of keyboard, medyo maingay, mainis siguro yung mga katabi mo. But, very efficient mag-type dito sa ganitong keyboard. The only thing na namimiss ko siguro is yung, definitely, yung numpad. And yung mga mga shortcut key sa ibabaw, parang wala rin siya, no? Yung mga quick access na key, which is something na gusto ko sa kanya sa mga traditional keyboard. So function F8 will give you yung iba-ibang lights, no, na pwede mo pagpilian dito sa Ajazz AK33.
So guys, complete na natin ang review natin dito sa AK33 RGB ni Ajazz, and I really like this mechanical keyboard, no. Medyo nanibago ako sa kanya at first, pero when the typing goes, nasasanay ako, then giving it the gaming, okay siya. Masasabi ko sa inyo, yung feel ng keyboard is really, really nice. Ako, I really honestly enjoy typing on this keyboard. Siguro, the only thing that I miss from this one is yung numpad, kasi I really heavily rely on the numpad, but you can buy it separately, ang numpad. Plus, what I like about this one is yung RGB feel niya, no? Yung lighting na binibigay mo, kung medyo may kunting darkness, i-on mo ang ilaw, it really is so nice. So guys, for the giveaway, all you need to do is to comment with the hashtag Gadget Sidekick Ajazz giveaway. And of course, don't forget to put your email. We'll be drawing a winner in 2 weeks. So guys, if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, click that bell icon so you don't miss any videos here from my channel. So sana magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. See you!